morning everyone, especially to my student, my dear farmers and friends. Ito naman po tayo ngayon sa umagang ito. Ang ganda ng panahon. Mag-discuss naman tayo ng ibang episode pa. Sa ngayon ay ating tatalakayan kung paano natin magpapatubo ng ganito itong cucumber na to. Complete guide on how to produce cucumber production. Sa dito, ang sitwasyon dito ay container lamang sa maliit na lupa na nakatanim sa ibabaw. Pwede ito gawin sa mga lugar na kulang sa lupa o walang lupa na matatamnan malaki pero makapag-garden pa rin. Kagaya ng sa urban cities, sa mga masisikip na lugar sa ating bahay na wala na tayong pagtatamnan. Ito na lang ang gagawin natin. Lagyan natin vertical garden, lagyan natin ng pataas. O sa sitwasyong ito, ang aming tanim na ito ay pinaakyat ko sa trellis na to pataas para hindi po siya maka-occupy na malaki na space. Itong cucumber na to ay gamitan po natin ng organic fertilizer. Mula sa nitrogen source, nilagyan ng complete fertilizer at saka fermented fruit juice. Tatlo lang po ang ina-apply ko dito. Yung isa naman dito ay organic pa rin pero kulang siya ng pataba na ginagamit ko para makita talaga ang kaibahan. Isang beses sa 2 linggo. Ngunit ito ay 2 beses bawat linggo. Kaya makikita natin na ang kaganyang pagbunga ay marami talaga. Pag damihan natin ng paglagay ng fertilizer, marami rin siya ang mapoproduce na bunga. Para naman po ito ay tataas ng kanyang buhay, kailangan pag may old leaves na siya, dapat tanggalin natin kagaya nito. Tanggalin natin para hindi na siya magiging liabilities kundi asset lang siya. At ito naman ay kailangan para ma-maintain yung kanyang growth na maganda ang kanyang pagkatubo. Tanggalin ito para ang nutrients yung makukuha natin sa ina-apply na fertilizer ay mapunta talaga, masipsip natin doon sa active parts ng ating cucumber. Ito tignan nyo ang kanyang bagong bulaklak. 2 pa ang nagawa niyang bulaklak dahil sa katabaan niya. Ito talaga ang mangyari pag complete ang kanyang kinakain. Sa pagtatanim pa lang dito, pagpunla, pag tumubo na siya, dinilid-diligan na siya. Pag dahon niya ay hindi na pseudo-leaf. Yung tunay na dahon, yung paakyat na siya, umpisa ng pag-akyat. Ang ginagamitan po natin ay nilagyan po natin ng fermented plant juice, banana bracts. Para makaakyat siya ng mataas, sa ibaba pa lang sa stem, pinuputulan na natin ng mga stem siya sa baba para yung main vine niya ay makaakyat pataas para siya makaabot talaga sa ating ginagawa na trellis. Kasi pag hindi natin siya putulan, ang mga nutrients niya ay ma-distributed sa iba pang part na dito ay hindi na siya makaakyat sa taas kasi competition na siya. Kaya putulan natin, linisan natin para makonsentrated ang kanyang contribution ng nutrient na pataas. Kaya ito po ang nangyari. Ang tataba niya. Tignan natin, i-harvest po natin. Ang gaganda po. Tignan mo ang lalaki. Tamang-tama na ito i-harvest. Ito ay wala na siyang mga tinatawag na appendages. Yung tinik, malilinis na po siya. Hindi naman siya overmatured, katamtaman lang po. Kagaya nito. So, sa isang talim pa lang po, ay makaharvest na po tayo ng 4. Puntahan naman natin yung sa kabila. Organic pa rin ito. Pero least po ang kanyang natatanggap na nutrients, hindi po kagaya sa isa. Kaya ito po makikita natin, pukunti lang po ang kanyang bunga. 2 lang po. Ito po, 2 lang. At sa kanyang dahon na to, makikita natin na talagang nadali siya na mature kasi wala pa siyang nutrients. Kasi ang ating pong organic fertilizer po ay magbibigay po ng katagalan po ng buhay lalo na sa kanyang production period. Kaya mainam talaga gamitin ang ating organic. Tandaan niyo po, mula pa lang sa pool, ang ating lupa po ay talaga lagyan natin ng garden soil mix. Tapos, ito, nilagyan natin ng mga ilang 2 linggo, lagyan na natin ng fertilizer na sinatawag natin nga fermented
plant juice, ating banana bracts, or pwede natin fermented fish amino acid, o kaya kohol amino acid. Siya po ay talagang yun po ang organic nitrogen source. Pagkatapos noon, pag may nag-uumpisa na siya ng pagbubulaklak, ay lagyan naman natin ng fermented plant juice, wild peanut. Ang mani-mani po ay equivalent po siya ng isang complete fertilizers. Kaya ito ang nilagay natin. Tested na po siya na maganda talaga ang ating fertilizer. Hindi naman po yung source ng fertilizer na yun, hindi po competition po sa ating kinakain. Dahil wild peanut po yung tinatawag na mani-mani. Pagkatapos, nilagyan naman natin ng fermented fruit juice para naman po makabunga siya ng mabuti. Wala naman po siyang fish infestation dahil organic po, less po. Lalo na wala naman siyang katabi na marami na talagang source ng peste. Kaya ito po, mainam talaga. Kaso lang, ang kakaibahan natin sa dalawang puno na ito ay minsan lang nilalagyan. Doon ay twice a week po siya nilagyan. Kaya makikita natin may sa bunga pa lang dahil magkakaiba na talaga. Okay po, natandaan nyo ba na pag may tanong lang po kayo, pwede kayong mag-message sa akin or mag-comment sa ating YouTube channel. Ito nga po, si Romisita Razonable Rosulada nagsasabi, magandang umaga at God bless po sa lahat. Sana po ay matutunan tayo. Ngayon po, huwag niyo kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa YouTube na to para marami pa tayong makikita na aking tatalakayin sa susunod na vlog. Bye!